Idol Search TV. Oh. Idol Search TV. Idol Search. Welcome. Welcome sa resort ni asawa niya. Welcome. Hello. Hello po. Hello po. Oy, ma'am, ako baka bigyan akong istorya Idol Oh, Search meron. TV. Hello. Hello po. Sa Idol Search. Idol ba? Good afternoon. Guys, dagat na guys. Dito na kami sa Turias. Pupunta kami sa beach. Doon magtitipon-tipon yung mga vlogger. Salamat. Hey guys, dito na kami. Ano ito ilalagay? Ito na muna. Sa buhangin, lulubog ko. Ah. Dito na lang. Ayan, nandito na sila, mga kasama namin. Yung Yan, stage. ano ka na? Itong helmet, tanggalin. Tsaka sa ulo. Yan. Okay mga guys, nandito na po kami sa ano ni Server Cubs kampo. Ito na yung mga Boreas vloggers, so sinalubong kami. Sumalubong doon sa amin sa pier si Chukits, saka yung isa hindi ko pa gaano ano. Ito si Welcome sa Boreas. Sunny Parson. Ayan. Hello, what's up? Ayan. Oo. Hello po. Yan. Hello. Ano channel mo po, sir? Mm. Idol Search TV. Idol Search. Okay. Ito po yung compound. Ito po yung pinagkabisihan nila doon sa ano sa vlog nila, oh. Yan yung ginagawa nilang stage. Yung preparation bukas sa birthday ni Server Cubs. Ayan mga ka-idol. Ito yung sumalubong sa amin si Chukits. Chukits vlog. Ayan. So, ayan. Magandang ano po. Welcome kayo dito sa Boreas Island, sir. Okay. Welcome. Dati ano lang sa vlog lang kami sa vlog ko lang siya nakikita, ngayon personal na. Ayos. Pero Ang pogi pala. si Alamid po ay nagkita na po kami niyan dati kasi pumunta din po kami doon sa ano, Balatan. sa Balatan. Oo, nakwento sa akin eh. Oo. Shout out Okay. sa mga Bato Vloggers. Okay. Ayan po, mga ka-idol. At ito po si Lakesider Academy. Ayan. Nagpaganda pa doon sa loob ng kotse niya. Hindi ako magpapaganda, dati na ako maganda. Hello. Yun lang. At ito naman po si yung asawa ni Lakesider Academy. Boss Joseph. Ayan. Ayan. Ano na sila doon? Busy na, oh.
Ayan. Lalapit na tayo doon. Hawakan mo yung isa, akin yung isa. Welcome. Welcome sa resort ni asawa niya. Welcome. Hello. Hello po. Hello po. Oy, ma'am, ako baka bigyan ng sticker idol. Oh, meron kaming sticker. Yay. Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon din po. Welcome to Burias. Burias, yay. Welcome po. Ayan, para magkita-kita kayo. Misis, kasi ang dami nyo. Mga ka-idol, So, welcome sa Burias. okay. Ito yung mga Boreas vlogger, sinalubong kami, oh. Mga ka-idol, oh. Ayan, dami pa nila dito. sa amin. Maganda dito sa inyo. Dito tayo sa Andun pa, oh. Andun pa. Meron Yung iba, oh. pa, hawakan mo. Ayan o, dito, ayun pa. Ayan pa mga ka-idol, andyan pa sila, oh. Ay, idol. Ah, yung mga Boreas vloggers, ayan, oh. So, nahuli kami, idol, kasi nagkatayo lang ng kambing doon. Oo. Kay Boss Ninong. Oo, hanggang kami kami. Ngamoy pa kambing. Welcome sa Burias, idol. Welcome. Okay. And thank you, salamat at nakapunta kayo ng Okay. sa iba. Okay. Salamat sa Diyos. O, ano muna kami, silong muna kami doon. silong muna kayo. Sobrang init. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan. Alamed striker, captain. Ito siya. Pero solid. Ano gusto? Wala palo. Tapos na to, bayad lang naman. Aroma po yan, ma'am. Ha? Aroma po yan. Pwede pa kasi ng channel. Parang sa palo na yung... subscribe. Hindi siya kinakain. Ako nakasubscribe na ako, matagal na kayo. Hello. Bake Cider Academy po. Para ma... Sila sa amin. Thank you Lord at nakarating sila ng ligtas. Pagod sa Kahit hindi vlog po. Yung ka-orange. Ay, paano tayo ng Ako? Taga Kamsur ako. Kaintingin day vlog nga po. Ano po, Channel? Kaintingin day vlog. magandang tanghali po. Ikaw? Nagbabaper yung nila, yung Binigyan pala tayo ng... Ay, salamat. Sharks TV ng... Sharks TV ng... Idol Stars TV. Yun. Ako pa naman ang naging ng sticker. Kaya wala ko. Idol Charles TV. Sharks. Binigyan kami lahat dito. Wala kaming ganito. kami hindi namin nadala eh. Kaya nakaprint din kami, hindi namin nadala. Biglaan. Yan yung sticker. No? So, ikabit natin kung saan natin bangka. Dito. May ano ka po? Tatlo na yung dito kasi nasira yung dalawa eh. Yung hindi ka panalig nung... Idol Linday, may ano to? Sticker. Meron. Mahingit rin mo. Ay, sir, yung andyan po pala yung yung property manager ni Sir Berkab, si Sir Alan po. Andyan po. Yung representative. Yata. Andyan. Wala yata dyan. Nasa yata sa ano? Andyan na. Andyan na. Sabi ni Chokets. Sa Santos pala. Okay mga ka-idol, may pupuntan muna kami yung ano daw ni Silver Cup. Alin daw ba? Ano, sabi ni Chokets. Ano pare? Dito na lang kami. Diyan na lang kayo. Pa, ito kasi. Good morning kasi na. Good morning. Good morning ka pa. Ayun, yung nakasabay na, pinitanap na saan niya. Para makita ka na, atubang ko na makita. Ayan. Ay, sir. Pakilala mo na. Hey, Sir Alan. Oo. Ayan, mas. Sir!
Si Sir Hello po, good afternoon po. Idol Sarge TV po. May hapon. Ako misis. Ah, Joan. Eh. Kasabot ka Bisaya. Hindi, ano kami? Kamso, Rinconada. Rinconada kami. Ako misis. Kailan kayo lumating? Ngayon pa lang Ngayon pa lang? Oo. Kadarating pa lang po namin. Sino kasama mo? Si Alameda Striker, Lakesider Academy. Yan, kaming tatlo. Saka yung asawa ko siyempre. Hindi na, hindi. Hindi iwan. Hindi pa iwan. Hindi pa iwan. Kasi nung mag-live ako, Server Cubs, si Secret Marahal, nagsabi doon sa nag-comments na, madami daw chicks dito kaya sumama si Mrs. Diskumpiyado na si Mrs. Ano masangkingan? Tingnan ninyo wala ni chicks diri puro sa vlogger. Ayan. Ito mga ka-idol yung mga sa amin tumanggap dito. Si Sir Alan, si Sunny Parson, ayan. Shout out kay Sir Cubs. Cabrón official. Cabroni Special, ayan po si Chef. Oh, ayan. Tapos sa bagong dating sila Idol Sarge TV, Shards TV. Alameda Striker, ayan. Alameda. Alameda Striker, Lakesider Academy. Lakesider Academy. Oo. Shout out ninyong tatlo. So asa sa Kamsor. Welcome to Kami yung Bato Vlogger, Rinconada. Mudi to si Kuan. sabi ni si Pinoy si Ing nga ako si Ing nga ako na taga Bato. Bato. Ayan po. Nga sa mga ito sila ibulit na. Ayan yung mga sumalubong sa amin dito, mga Burias Vlogger, mga ka-idol, ayan. Ayan. Yung iba nandun, no? Usap-usap sila, oh. Gilid lang pala to ng dagat. Yung base camp nila. Ayan, white sand, mga ka-idol, oh. Yung napanonood namin sa vlog nila, nakapunta na kami. Yan. Ayan, CDR. Di ba CDR yan? Kamu mga girls naman. Basta kami dengan kabalik sa Nag-assistant ako. Sa Manali ako. Talaga yung program. Alia, sa unsa na? Sa unsa na? Sa unsa? Sa program. Nandiyan na ba sila? Hindi ka mo. I don't know. Walang yan lang, tapos si daddy kasi itong minuto na lang. Yoy. Walang man ang ano. Salamat Lord. Uy, ikabit. Break isa sa cellphone ko. Kay daddy po. Yung GoPro mo wala. Kami ng bandayan. Ay, sorry po. Ma'am, sama kayo.
Nakakahiglang bago pala. Lahat ng Boras Vlogger, kasama na rin yung Bicol Vlogger. Kataw, yung kasama ng Bato Vlogger. Bato. Mayroon din representative ng isang sakaw lang yung EBRTV. Yung iba bukas pa. Bukas pa yung iba. Bukas pa yung iba. Meron isa. Yung isa lang yung EBRTV. bukas ka pa darap. Ay ano, apple. Totoo ba Hindi ma-apple ka no? Dapat talaga. Siyempre si kagalang-galang natin ano, si Idol Charles TV. Asawa ko. Murias up Sakaw Vlogger. Yo, galing pang Minondo, Maynila. Kami Quezon City. Talagang lumabol ka talaga doon. Lumabol. Sponsor na nga to. Purin sa ilang kaya. Binondo yan. Yan, maraming salamat talaga. Pagdating kanina, nag-sponsor na sa siyempre si kinagalang-galang na Boss Nino. Shout out mga kabos ninong. Ayan. Siyempre si May dilaw. Gulay dilaw dahil 50 na si Server Caps. Yun ang motive niya, yun ang gulay niya. Kahit na yung damit natin na hindi naman, basta may dilaw, tapos kung anong gulay dyan, basta may dilaw na damit. Ano, may kuwang kayo silang. Mga Boreas Vlogger ano, dahil dapat may dilaw. Ikaw, Carrotman, ano masabi mo? Yan, no? Meron ako dilaw nun, may happy birthday pag nagkamarka nung. Ayos ah. Preparado talaga. Silver Cubs. Pinalitering mo talaga yun, pre. Ha? Inorder mo Shopee? Pasadya. Bukas pa naman kakatayin yung baka. Anong oras? Ang ihaw. Size dapat Diyan na lang, dito. dyan na lang ihawin doon sa likod. Tapos dito naman yun lulutuin eh. Dito yun nililitson. Dito papaikot-ikot. So advance ng mga tao nung Dito. Ha? alas 6 katayan, alas 5 dapat nandito. Oo, mga alas 5. Dito na tayo tulong-tulong na tayo dito. Bawi dito na ako matulog. Tulong-tulong na tayo, may magagatong na dyan, magpapainit na ng tubig. Para Pagdating ng alas 5 ng hapon ng araw na yon, nag-meeting lahat ng vloggers. Final meeting para sa gagawin bukas, kaarawan ng ating idol na si Server Caps. Pwede sumakit yung batok. Huwag lang tayo sa budots. Kasi ang ako nagsample lang ako. Seryoso talaga to, seryoso. Sabihan pa nga rin ko ninyo, mura by script na may kalawin. Si Torres, sample yan. Torres, tara bay. Kapay maingay. Ano talaga yung Torres? Sige dyan, sige, sige. Wala mo. Okay, ako nga nagsampul na. Alis na kasi may tagabato na kayo. Ano ba kayo, vlogger kayo, hindi? Kaya nga tayo naging vlogger. Carrotman, Petores, Kasi kakaroon na sila guys. Wala tugtog doon, ang hirap ni Kalaay naman yun. Tingnan nyo naman si Boss Ninong. Bakit ako may susunod? Nagsample lang sakit, wala pang kanta. Piskipirting bato. Piskipirting bato ako mo sayaw, hinsayaw. Tapos na mo dili. Wala nang sayaw na. Dali na. Sige na. Dili ka matapos diri. Sayaw na. Sa bukas, Sino nga na piskipirting mo sayaw? last na bukas. Dali. Maraming
Ibig sabihin, itong mukanta mo sa... Dahil bababa sa kanya. Susunod siya. Sunod siya. Dali, sunod na siya. Idol. Idol. Yan na. Yan na sila ka! Sabi na Ano po yung channel mo, sir? Katropa Official. Katropa Yan, shout Official. out sa mga katropa po natin dyan. Idol Sarge TV. Sarge TV. Shout out sa lahat ng viewers, silent viewers. This is Katropa Official. Nagpapasalamat kami at blessing in disguise, andito sila. Okay. Shout out sa lahat ng viewers and please support the YouTube channel of Idol Sarge TV. Sa mga nakakilala po at magpanood ng video ito, please support po sa mga YouTube channel nila. At ba na rin sa channel mo? At sa channel ko na din po, siyempre, Katropa Official. Isagad nyo ng 10,000 yung subscribers ko. Salamat po! Okay.